Sabado ngayon, kami ay pupunta sa bukid para turuan ko, sanayin ko yung mga anak kong magtanim para kahit anong mangyari, masustain nila ang buhay nila balang araw. Huwag mo na isama yan. Yan, tuturuan ko silang maging mamuhay ng sustainable. Paano magtanim. Yan. Dito sa batuya para hindi ka maano. Diyan sa taas. Huwag masyado mahaba. Putulin mo muna kasi itong yan mga yan. Huwag mo na isama yan kasi bata pa yan eh. So yan, kamuting kahoy po yung inaano ni kuya. Yan, pinuputol-putol. Kung saan yung bato, doon mo yan, kung saan yung bato, dyan mo siya para o siya purong pa, isa pang buko. Yan. LJ. Yan, J. Kasi yan, J? Lemon yata yan, J. Habaan mo pag yung parang kasya sila. Lagyan mo. Ayan. Pahiga anak, pahiga. Ito po yung mga laman ng aming tanim dun. Hindi ko na nakunan kanina nung nanguha si kuya ng gabi at saka yung puso. Kasi umuulan na dun sa bukid.